FOI Bill. Dalawang salitang sigurado kaming madalas nyo nang naririnig, lalo na sa mga nagdaang buwan. Magandang araw. Ako po si Jasmine. At ako naman si Neki. At kami ang inyong mga kasama para sa programang ito. So I am just asking, Mr. Chairman, why was that the case? Antonino, he has explained it sufficiently. Let's move to a vote. The parliamentary status is that there is a motion to approve the consolidated bill, duly seconded and duly objected to. They argued the bill. Isa sa kahulugan ng freedom ayon sa Merriam-Webster ay the quality or state of being free as the absence of necessity, coercion, or constraint in choice or action. Ang information naman ay tumutukoy sa communication or reception of knowledge or intelligence. Pag pinagsama ang dalawang salitang ito sa freedom of information, ano nga ba ang nagiging ibig sabihin nito? I've never heard of FOID. Hindi. FOIP? Ano yun? Hindi. Meron naman. Hindi eh, wala ko. Ano yan? Freedom of information. FOIB. Freedom of information po. Ano po yung Freedom of Information Bill po? Freedom of information. Wala po eh. FOIB. Freedom information. Wala eh. Wala po. Sorry. FOI Bill po. Yung alam Hindi masyado. nakita ko na sa TV. Konti lang yung alam ko tungkol sa FOI Sa bill aming eh. pananaliksik, ito ay unang na-trigger ng martial law nung nag-censor si Marcos ng media. At unang na-file ang FOI bill noong 1987 ni Pangasinan Representative Oscar Orbos. At ito'y pumasa ng third and final reading noong June 2010, pero nagkaroon ng lack of quorum. Ang main author ng bill ay si Representative Lorenzo Tañada III ng Quezon, ang Deputy Speaker ng Luzon. Habang ang sponsors naman nito ay si Senator Gregorio Honasan II bilang main sponsor, Senators Lauren Legarda, Alan Peter Cayetano, Antonio Trillanes IV at Franklin Drilon. Ayon sa Section 3 ng bill na ito, Nakasaad sa Section 4 ng bill ay every person who is a Filipino citizen has a right to and shall, on request, be given access to any record under the control of a government agency. Meron rin sa Section 7 ng Bill of Rights tungkol sa karapatan ng mga tao sa impormasyon. Kaya naman, bakit ba hindi maipasa-pasa ang bill na ito kung meron naman probisyon sa konstitusyon natin na pinapayagan ito? pa ang issue at bakit dapat may alam tayo tungkol dito? Minabuti na naming magtanong ng mga estudyante at isang propesor tungkol rito. Ang alam ko yung FOI, yung mga transaksyon ng gobyerno, yung mga proyekto ng gobyerno, mga financial profiles ng mga congressman at mga senador at mga elected at appointed officials ay gagawing public o isa sa publiko para maging free access sa mga media o kung sino mang concerned citizen o groups. Parang pinamunuan siya ng... I forgot the name. Pero sure ako, isa doon si Kakabagaw ata. Hindi ako sure, pero parang alam ko si Kakabagaw. Tsaka si... Ano ba isang pangalan eh? Edsel Lagman. Hindi ako sure. Basta guy siya. Isang guy. Tapos yun, ang alam ko, Freedom of Information Bill, parang accountability and transparency ng mga politiko, di ba? Yung parang sa mga pera-pera nila. Siya yung bill na pilit, parang hindi pinapabasa ng Congress.
Na ang huling, ang parang slogan dun is paano mapapasa yung freedom of bill kung ang magdedesisyon para ipasa yun ay yung mga maaapektuhan ng disadvantages ng FO. It's just a bill that asks for transparency, right? For everything. And also, so that the people have the freedom to do whatever they want, even online. Like, you can't get sued for something kasi it's your right to express what you have to say. Para it's like, why would you constrict na, dapat di mo pwede sabihin. If you're after democracy, after all, supposedly everyone has a right to say their opinions. So, I don't know, I think that's what this is. Pero ano yung alam mo doon? Parang bubuksan yung mga files ng government sa public para malaman nila kung ano talaga yung laman ng mga information. So, yung FOI bill, isa siyang bill na magpapatupad ng easy disclosure ng mga files galing sa gobyerno para sa mga tao. Like kung gusto mo makita yung salin ng isang public official, so pwede mo na siyang makuha ng mas madali na FOI bill. And then, ang maganda rin sa FOI bill is ini-increase niya yung public accountability ng mga government official in a way na yung mga tao, mabibigyan sila ng opportunity na mas maging informed sa ginagawa ng mga tao nasa gobyerno. So, in that way, mas magiging accountable public officials and mas madaling mahuli kung ano yung ginagawa nilang mga kalokohan. sangayon ka ba dun sa FOI or hindi? Para sa akin, sang-ayon ako doon para makita ng mga tao kung parang for transparency actually yung sake niya, and I think it's really important for us to know how these government officials spend their money, ano yung lifestyle nila, and in that way makikita natin kung tama ba yung spending na ginagamit nila, kung appropriate ba sa kinikita nila, kasi baka mamaya sobra-sobra na pala sila gumastos, hindi naman pala kaya nung sinasako nila. So, mapapaisip tayo kung saan nanggagaling yung mga kinikita nila. And through FOI bill, malalaman yun ng mga tao. Sang-ayon naman ako dito sa FOI bill sapagkat dakilang intensyon nito at lalong magiging transparent ang ating gobyerno, at dahil sa transparency ito, madi-discourage ang mga red tape, ang mga korupsyon, ang mga sal and discrepancies, at pag-iigihin ng mga politiko na yung mga proyekto nila at i-ensure nilang walang daya ito at dahil nga open to sa scrutiny, hindi ito magiging fault ng kanilang political downfall o scandal. Sangayon ba kayo din sa FOI or hindi? Sangayon. Isa sa'yo. Sangayon ako kasi, syempre, parang malalaman natin yung transparency, kung ano yung ginagawa ng mga gobyerno sa mga binibigay na pera sa kanila, tsaka kung ano yung mga pinagagamitan nilang pera, kung saan nila ginagamit yung pondo ng bayan. Sangayon. Sangayon. Kasi, siyempre, kung may transparency, kunyari, sa pamahalaan, siguro isang dahilan kung bakit ayaw nila ipasa. Siyempre, kung malalaman ng mga tao, malalaman nila yung mga baho ng mga politiko, ganyan. So, at least kung may transparency, alam natin kung, halimbawa, alam natin saan napupunta yung bawat sentimo ng binabayaran nating buwis. Alam natin kung saan nila ginagamit yung buwis na nakukuha nila mula sa mga mamamayang Pilipino. Oo. Kasi para makita natin na ma-prove natin yung accountability ng mga public officials natin. And then may masay din tayo dun sa mga gusto nilang gawin sa bayan natin. Well, basically, what I know about freedom of information is that yung mga tao mas madaling makaka-access sa certain government documents. Like what we see in TV, yung pinag-uusapan nila ni Salad. Like me, I'm a government official, government employee. Mas magandang makita nila yung transparency regarding sa mga ganyan klase documents. Well, basically, yes. Yes. So, as long as yung pagpasa ng Freedom of Information Bill, yung naka-akibat na rules and laws regarding it, maayos ang pagkakagawa, why not? For transparency.
para makita nila kung paano yung galaw ng certain individuals, like especially the government, napupunta ba sa tamang lugar, di ba, o yung pera ng bayan, such. Yun sa akin, transparency. Ayon sa PCIJ, citizens need and must know how public officials exercise their powers and authorities, how they spend public funds, what contracts and agreements they sign and seal on our behalf, what policy issues bother them that must also bother us, so we may participate in making decisions. Citizens need and must know what programs for the delivery of the most basic services, as well as how they can access with success and within reasonable timeframes the most relevant public documents they need to secure and safeguard their most basic needs. Indeed, in the panoply of rights, the right to information is both the most supreme and the most fundamental, as it is the bedrock of all our rights to education, property, livelihood, even life. Ang pangunahing argumento rito ay maaari itong maging threat to national security. Definitely, there would still be citizens out there who would make a big deal over little information. Sabi nga ni President Aquino, people might misuse little information, causing widespread panic in the nation. It's like how no one can state a fact exactly the same in all the newspapers. Ngayon, hindi pa rin naipapasa ang FOI bill. Marami man ang may hindi alam, ang pinaglalaban nito ay transparency at accountability. Isang gobyernong may pananagutan sa mga mamamayan. Marapat lamang na alam pa rin ito ng mga tao dahil sila rin naman ang mga makikinabang. Muli, ako po si Jasmine. At ako po si Nikki. Magandang araw sa inyong lahat. Ano yung relevance sa'yo nung topic, nung FOIB mismo? Relevance? As a student, kahit hindi pa naman ako working, at least alam ko kung saan napupunta yung buwis na binabayad ng parents ko. Na parang, may ginagawa naman pala silang mga kalsada, para sa bayan, ganyan. At least alam ko na may napupuntahan yung pinaghihirapan. Pero, yun nga lang, hindi pa napapasa yung FOI. So, wala pang alam yung mga tao. As a student, ako kasi first-time voter, so I'll be able to make informed choices when I vote. Boto ko kung sino yung karapat-dapat and kung sino yung corrupt. I'll be able to identify kung sino yung government officials na corrupt sa hindi corrupt. Ayun. Bilang estudyante, kasi in a few years time, papasok din naman ako sa lipunan as a productive citizen. Kaya, as early as now pa lang, having that access to the public records, mas lalo maliliwanagan ako sa kung ano talaga ginagawa ng mga politiko sa pera ng bayan. At ngayon pa lang, as early as now, mapaplano ko na yung future, yung gagawin ko para sa bansa through that information. Salamat. I think it would help us be informed. That is, if we give enough time to actually check or read on the different things. Kasi, for example, ako, I know someone na may kilala sa higher power or may access sa information na hindi naman agad-agad makukuha ng public. And if that person thinks it's relevant for all the, for the lay people to know, syempre government, kaya if it's about them, syempre ayaw nilang lalabas yun. But, if you have the freedom to say something, even if they say it's not true, kunyari, I'm not saying that you should be open to people spreading lies, pero if there's something na you have to say about, parang why would you, kasi if you restrict someone from saying what their opinions are, it's like, parang mo na rin indirectly kinokontrol ko, ano lang yung dapat nilang isipin, ano lang yung dapat nilang sabihin, you won't even give the public the chance to have their opinions questioned. Kasi for example, like sa government, if you think of someone na, okay to, malinis tong ano na to, or something like that, parang, diba, yung mga tao, yun na lang talaga forever. But if there's someone na who just doesn't take things for what they are, like someone who bothers to ask, totoo ba yan? Just because a lot of people think that that's the case doesn't mean that it's true. But if no one bothers to go public or to say their opinion na maybe meron yung other things underlying dun sa ano yung nasa labas, maybe it's a good thing kasi it would inform us or open us to the possibility na maybe there is something wrong.
Salamat po. Malaking relevance kasi siya sa lives natin. Siyempre, kapag alam natin yung accountability or ginagawa ng mga politicians natin, parang magkakaroon tayo ng voice para maayos yun in favor of us and our country. Well, kung mapapasa, halimbawa, may research kami, so kailangan namin ng file sa gobyerno. Of course, through the FOI bill, mas madali namin makukuha yun. So, in academic terms, mas mababawasan yung hassle ng mga estudyanteng nagre-research na nangangailangan ng file galing sa gobyerno. Halimbawa, yung sa docu namin. So, kailangan ko yung budget or yung ano ba yung tawag doon? Yung nagastos ng mga politiko sa 2010 election. So, kung meron ng FOI, sana mas madali kong makukuha or nakuha ko na yun sa COMELEC, diba?